Yeah! Yan. Bike check tayo ng bike ni Sir Ro Beltran. C59. Yan. Size 46. Taiwan copy. Dito tayo sa cockpit. Meron tayo ditong bagong-bago. Brand new na Rinpo. Okay, no? Bagong-bago yan, guys. Sa ila, meron tayo ditong rock rose. Sa seat post, meron tayong Pinarello Most na carbon. Sa clamp, meron tayo ditong Colnago seat clamp. Sa frame, meron tayo ditong Colnago C59. Ayan, kulay black. Taiwan copy. Ito yung kanyang fork. Tapos din dito nakalagay yung kanyang model. Meron pa nakalagay dito sa loob, Colnago C59. Dito tayo sa may cockpit. Sa bike computer, meron tayo ditong SOS G. Tapos meron siyang clamp para sa bike computer. Standard lang yan, nabibili sa online. Sa drop bar, meron tayo ditong size 40 Pro Vibe LT. Yan. Tapos meron ditong Segmit System 1 100 mm, tapos negative 10. Sa top cap, Colnago Spacer carbon. Yan. Spacer. Tapos Colnago din na headset. Gadin famous o ano? Eh, nalata pa yan. Sa shifter, meron tayo ditong Campagnolo Chorus. Yan, ayaw mag-focus. Yan, Chorus. Yan. Carbon din yan, guys. Carbon. Campagnolo Chorus. Then, sa caliper, meron tayong Shimano 105. Sa brake pads o MOB. Sa wheel set, meron tayo ditong Origin 8 850. Carbon yan, guys. Carbon. Detect check. Tapos meron siyang design na wave ba to? Wave para mga balahibo. Sa gulong meron tayong Chaoyang. Ano to? Chaoyang Speed Shark. Sa hubs meron tayo ditong Blackjack, kulay red. Sa skewer, Campagnolo. Then dito tayo banda. Sa bottle holder naman, Colnago na carbon. Sa crankset, meron tayo dito Potencia Campagnolo na ang chainring niya ay 52-36. Pwede siya sa 11 speed. Sa pedal, Shimano RS500. Sa FD, Campagnolo Chorus. Sa likod naman, yung chain niya pala, Shimano. Then, sa cassette, Shimano R7000. 11 speed. Ayan, 105, 11 speed. Sa RD, Campagnolo Chorus. Ayan, makikita niyo yung logo ng Campagnolo. Then, carbon. Yung caliper sa likod, ganun din. Shimano 105. Then, yung brake pads ay MOB. Yung wheelset sa likod, ganun din. Origin 8, 850. Then, yung hubs, Blackjack. Sa skewers, ganun din. Campagnolo. Solid yung build.